guys, welcome again to our channel. Nandun na naman yung isa si propagator Kinuha na naman si Gigantium. Ayan, isa yan sa ipopropagate natin today. Ngayon guys ay meron tayong 3 pots ngayon na ipopropagate. Sama-sama na naman tayo. Ito na naman tayo. Ito ay halos araw-araw na tayong magpropagate guys kasi napakarami na ng mga halaman na nanganak. Okay? Harvest time. Let's go guys. Tingnan nyo. Look at this. Alam nyo itong si propagator. Nangangati na. Gusto nang katayin Ang ganda Teka nga muna. Grabe naman to. Hiniwa na. Marami pa. Makakarami Pinapakita ko pa yung dahon. Tingnan nyo yung dahon niya Ganda Oh my god. This is Gigantium guys. Philodendron ito. Tingnan nyo naman ang variegation niya. Kaganda. My god. Ito naman kinatay na. Yan. Wala, hindi makahintay. Ang sama naman niya. Ayan na Ito na ganda niya. Ayan, naiwan yung 5 leaves. Ito na, pinutol na. At lagyan na niya ng sealed. Sealed na siya. Ang sealed kako kasi takpan natin yung cover natin yung sugat. Ayan. Ayan. Cover natin yung sugat para hindi siya pasukin ng mga bad elements. Bad elements, ang sabi ko, dahil yun yung makadamage sa tanim, yung fungi or yung mga bacteria na masama dyan sa plants. Alam nyo, yung mga bacteria pinapasok niya yan pagka hindi mo isil yan. Ang ginagamit naming powder ay klase-klase guys. Kung ano yung available, pwede rin yung cinnamon powder, yung ginagamit sa pagkain, pwede yun. Or pwede rin yung Detain M45 na nabibili sa agricultural products. At meron kaming nagamit ditong isa na hindi muna namin sasabihin dahil trinay muna namin, baka gayahin nyo hindi pa namin proven na mga okay. Bago-bago pa lang namin ginamit. Okay? So next time I will be giving you the name. Okay? So, ayan guys, ang dami-dami nating mga tanim ditong dapat natin na i-propagate. At hindi ko pa nabasita dito sa banda dito kung ano nang nangyari kahapon doon sa na-propagate natin. Ito yung kahapon guys, yung mga na-propagate natin. Ayan, tahimik sila. At alam nyo ngayon, good news! It's a good news kasi bumalik na ang magandang panahon. Hindi na siya mahangin. Umalis na si Betty. Pinalayas ko na kaninang umaga. Ngayon ay umalis na. Dahil talagang ipinagtutulakan ko na umalis na dito sa Pilipinas. Masyado na nag-overstay sa kanyang bakasyon. Sobra na. Masyado na. Sabi niya, it's more fun in the Philippines, sabi. Nagbebenta tayo rito ng Wala tayo nagbebenta ng patatas dito ang ingay-ingay ko daw. Ayan guys, ang ganda. Di ba? Nandyan na siya, tumayo na kanina, tumba kanina. Naku, nabaluktot at buktot-buktot na siya. Ngayon, gwapa-gwapa na siya, gwapo-gwapo na. Ayan. Okay? So, it's very nice, beautiful. Meron na naman tayong plant na na-propagate. I see. Ayan. Okay. Dami na. So, another one. Ito yung mga rainforest. Ito yung mga unfall. Hindi naman ito. Ito pa, ilang cut pa nito isang cut pa. Ay, isang cut pa. Ikaw. Ilalagay. You are the propagator. It's up to you to decide. Okay. Para mapurma na siya. Okay, para maporma na daw. Sige. Okay. Putol uli. And then, lagay uli sa paso. And then, okay na. Okay. Nice. Okay. Tapos mo na lang yung iba dyan. Ang ganda nito Ito, panakin natin ngayon to. Ayan, nilagyan niya na ng medium.
Uy, marites. May marites dito sa pasyal-pasyal ah. Okay. Ganda. Ganda na ni Gigantium. Meron na siyang sariling kanya. Oh. 'Di ba? Look at this, parang half moon, no? Saan kanyan? Naku, love na love ko itong plant na ito. So, Kaya sa lang. tubo ng marami yan. Ayun, dadami yan. Oh, dito sa ano yun. Ayan, panakin natin ng panakin sila. Ayan, punuin natin dito. Ayan, dami. Ganda. Oh, wow. Ang ganda naman. And then, ngayon, dito, meron itong Anthurium foliage, pero hindi siya variegated. Green. Ito yung mga rainforest. Mga Anthurium foliage ito, guys. Ayan. Panakin natin dahil nandyan na, oh. Uy, ako'y kinakabahan kaya natahimik ako. Ala, tingnan mo maigi yung kanyang roots. Okay ba? Okay lang? Okay na, okay. Okay na, okay? Ayan, ganda. Okay. Nako. Wow. Ang ganda ng pagkatanggal niya sa mami niya. Ayan, sumeperate na sa mami niya at ang ganda ng roots. Oh, wow. So lovely. So lovely, guys. Ang ganda. Okay. Ganito ang kanyang leaves. Rainforest. Yung iba, ang tawag dito ay unfold. Ayan. Lagyan ng seal ang sugat para hindi sagap ng masamang elemento. Okay. Ayan. Ang ganda ng rice hull na nabili namin kagabi doon sa sa suki namin. Nandyan na pala yung video, ka-upload lang ngayon, guys. Kung gusto niyo panoorin, ready na. Ang gaganda ng mga namit namin doon ng mga dogs. Okay? And then, another one. Ito pa kasi, look at this. Ayaw natin mag-suffer yung mga tanim. Kaya, ayan. Ang ganda niya, oh. Wow. Wow naman. Wow naman. Kasi na yung patuloy nito. Anong nangyari? Marami na siyang ugat. Nakuha na? Okay. Wow. Wow naman yan. Ang ganda ng pagkakuha. Perfect. Gorgeous. What a beautiful plant you are. Wow. See that? Okay. Ayun na. Oh. Ganda. Then another pot.
Okay. Okay guys, ito naman ngayon. Ang laki nito guys. Naku, hindi ko maabot. Ito guys, ito ang tignan nyo. Ang ganda. Ang lalaki. Kaya lang, kailangan na natin na paanakin. Or kailangan na natin i-repat. Okay? Repat or propagate. Okay. Nasa sa inyo na kung anong term. Ito ay propagation kasi ikat natin yan from that trunk and then maiwan yung kanyang puno para maging mother plant. At ito ay ang ganda, look at this. Hindi lang naalagaan ng ayos kasi hindi natunan ng pansin dahil sobrang busy na ang mga tag-alaga niya. Ayan, mga ano ito guys, mga anthurium plants, okay? Mamaya, i-search ko kung anong mga pangalan nito dahil hindi naman tayo bisihasa, botanist or scientist ng plants. Kaya hindi ako bihasa dyan sa mga pangalan na yan, okay? Inaamin ko. Baka mamaya pagalitan nyo ako eh. Baka magkamali ako eh. Ito po ba yung Black Marie? Maybe, kasi black po yung trunk niya. Black po yung mga ano niya. Dark po eh. Comment down below, okay? Okay, mag-wait lang ako kung anong comment nyo. Ang dami nating na-propagate today. At ito yon. Dami, di ba? Ito yung gigantium. Naku, nung first time ko, guys, na makita itong tanim na ito, ewan ko. Ayokong umuwi na hindi ko mabitbit ka ako, kaya binili namin. Oh, ayan yung gigantium. Ito yung lalaki, kaya lang hindi lang siya na ayos ng paglagay sa pot. Kaya kailangan niya ng medium na tama para sa kanya. Alam niya ang mga plants, lalaki yan at lulusog pag maayos ang pag-alaga at manutrient ang kanilang medium. Okay, so now here, binutas niyang maayos yung ating pot. Ngayon ay ito na, kakatayin na. Kakatayin ka na. Yan. Okay. Ito yun siya guys. Look at me. I'm as helpless as a kitten up a tree. Kanta ka nga lang ito. Teka nga muna, ako seryoso ito. Baka maano. Seryoso siya oh. Tingnan niya mukha. Kung tumawa ka naman konti. Teka lang. Ang pawis mo sobra naman. Oh? Ano? Ikaw nga, dyan ako itong... Pero yata ito, ako taga-katay dito. Tapos ikaw itong... Oh my God, ninenervyos ako every time na pinakatay yung tanim. Ewan ko ba, ninenervyos ako. Oh my God. Maayos ba yung pagkat mo? Ayan, kasi Ikaw siya na kaya? pinaplano niya yung ano niya cut niya. Marunong ito expert yan Kaya, panatag ang loob ko. Kaya lang para akong kabado para sa plant, parang masakit ba? Kaya lang kailangan para sa kabutihan mo naman yan. Para sa ganun, pupunta ka sa isang malawak na mas mahapsay na pat para sa iyong uunlad sa paglaki. Ayan, okay. Ganda. Oh my God. What happened? Alaka. Ano na? Yung ugat. May sumabit? Oh my God, may sumabit. Ayun. Okay. Ang daming roots, guys. Look at that. Isang dami naman tira dyan. Patingin nga ng puno niya. Patingin nga dito. Hindi ko makita. Dito. Dito, ganun mo. Yung pinutol mo. Oh, ang ganda ng roots niya. Okay, buhay na buhay. Ang ganda. Okay. Nagdagan mo pa? Okay. Tingnan ko nga yan. Ganda.
Humaba na siya. Ang haba eh, oh. Long leaves. Diyan, marami ng lupa ngayon. Yung naghanap ng lupa. Di ba ito yung Black Marie? Parang, Parang ano? parang. Pero, Hindi ko sure kasi sa pangalan niya eh. mataas din, mataas din. Pero ang Black Marie, malapad yun eh. Parang nagwe-wave din to, oh. Ah, Dito mo nagwe-wave, oh. pero hindi ito wave of love naman. Hindi Iba naman, yung pero wave. nagwe-wave siya. Kaya nga. Kulot, parang gano'n. No, ang ganda. Ayun na. Ano ito? May kumapit sa kanya. What is this? Spider? Ha? Spider siguro. Ano yan? Naku, yung bubuyog. Ay! Oh my God! Hey! Bubuyog. Yung bina, ano? Oh my God! Nakaipon na dito. Oh my God! Kamuntik mapaakan yung makagat yung mukha namin. Okay na. Yes, yes, show. Yes, yes, show. Okay guys, magpaalam na kami. See you on the next video. Bye-bye. Thank you for watching. Okay, click na the bell button at saka dun sa mga hindi pa naka-subscribe, please click the subscribe button and then please click the join button for your membership para ma-enjoy nyo yung perks. You have 1 month free para sa membership guys. Walang bayad. Okay? So, bye-bye. See you on the next video. Love you guys. Cheers. Cheers daw. Okay, bye-bye. God bless.